Okay, let's start cooking. First, gagamit tayo ng isang mini food processor para sa ating carrots. I-mix lang natin siya dyan. And then, after siya ma-mince ng konti, ihahalo naman natin ang 3 eggs. And then, i-blend natin ulit. Saglit lang. After natin ma-blend ang egg, i-mix naman natin ang ating melted butter. So, ayan na siya. After natin ma-mix yan, set aside muna. And then, gagawin naman natin ang ating dry ingredients. First, ang ating all-purpose flour. And ang ating baking powder. Baking soda. Ating salt and ang sugar. I-mix lang natin lahat yan. And after natin siyang ma-mix, ihahalo naman natin siya sa ating wet ingredients, yung ating blended carrots. Halo natin siya unti-unti, gradually, para hindi masyadong mahirap haluin. Unti-unti lang ang paglagay. So, ganyan lang siya hanggang sa ma-mix natin ng ayos ang ating mixture. So, after okay na siya, i-grease naman natin ang ating rice cooker pan. Yan. Gagamit tayo dito ng rice cooker for our carrot cake. Yan, para hindi siya mag-stick mamaya. Then, pour in lang natin yung ating mixture dyan. At lalagyan natin siya ng konting toppings na raisin. Mag-top. Para may konti siyang design. And then, after that, kunin natin ang ating rice cooker at atin na siyang isasalang. So, pag sinalang natin siya sa rice cooker, maybe 5 minutes lang yan, magpa-pop up na. And then, wait lang natin hanggang mag-cool down. And then, i-turn on ulit natin yung ating rice cooker. Siguro mga 3 times kasi mostly 5 minutes per push, and then after 5 minutes pop up na naman siya, and then push again. So mga 3 times lang siya, and then ito na, after 3 times na cool down and pop up and then push again, yan na siya, luto na ang ating carrot cake. So ito na siya, let's take it out, ang ating carrot cake. So, ilagay na natin siya sa isang plate para masubukan natin kung ano bang itsura ng ating ginawang carrot cake using rice cooker. Yan. Tama-tama lang ang pagka-brown niya. Hindi masyadong nasunog. Yan. Perfect. See? Ang aking carrot cake. Naman siya dry, soft naman siya, so I think masarap ang kinalabasan ng aking carrot cake. So thank you for watching. This is it. Kain na tayo. Please don't forget to subscribe. Bye bye. Thank you.